Huwag ka mainis. Komedyante ka, di ba? Pepsi ba? Ayaw mo. Hindi pong mag-isa ka lang sa bahay, wala kang magawa. Wala, nangingi nga siya, wala ako nabigay. Yun, kahit lima lang. Asin yan. Musta yung mga cancer, ako nga pala si Paolo at hindi ako masyadong pwedeng gumalaw kasi pag gising ko, may stiff neck ako, di ba? Naisip ko, bakit hindi ako manood ng memes para makalimutan ko yung sakit? Kaya atin na agad simula. Ito yung mga memes na walang malulugaran para ikaw pag sa family reunion. Di ako makauwi. Hello? Scars, takot na akong masugatan. Aray! Ayun na nga, ito na ako. Nagsisisi na ako agad. Mga sakit. Sunod! Galing kay Jorok. Sasuke! Ay, no. Patayin nyo na to yung makita tong issue na to. Ang hirap to ba ako pag masakit yung leg, men? Hindi ko na. Nagsisisi na ako. Namiss ko tayo manood ng Naruto. Sunod! Papa mo. Nga pala, ano na siya? Tatay na siya. O nga pala, yung si Tito Noel. May nakita ko comment doon sa birthday niya na parang may nag-joke na siguro lalabas ito yung anak mo din ba green? Tapos nainis siya. Huwag ka mainis. Komedyante ka, di ba? Dapat ano lang, take it in stride. Para lang siya galit na tatay sa Facebook na lahat kinokomenta, eh. Huwag ganon. Naalala ko tuloy yung Army Men, di ba? May ganyan kasi ako laruan, eh. Yung Army Men. Pag ba nanganak siya, yung mga maliliit din na laruan. Maraming salamat. Sunod. Upo. Ako rin upuan ko ganyan, eh. Aray. Okay. Salumpuet. Hindi yan upuan. Sunod. Galing kay JM. KFC Jollibee. Ayan o, pader na green. Yay! Jollibee! Sarap, diba? Nilagyan ko MSG yan para Jollibee. Tunod. Okay lang yan. St. Catherine of Gonzaga. Tugon! Pahiran nyo po kami. Ang problematic na mga babae ngayon January. Dahil ba sa February lalaki naman dahil sa Valentine's Day. Mga patron saint. Kamukha niya si Wednesday dito. Si Alex. Tunod. Ito ang tatay kong green po. Laging green ang mga mata pag may iinom na. Mukhang meron di uuwi ngayon sa bahay. Sa pedestrian lane pa kayo. Kailangan niya paglasing na kayo, eh. Kailangan merong umalalay sa inyo. Narinig ko na sa malayo ang My Way. Tunod. Scalper tuwing may concert sa MOA. Lahat ng scalper sana matanggalan ng scalp. Alala ko bibili ako dapat nung kay Neo. Puti yung mismong oras bilib din ako sa mga nakakabili ng mga Blackpink, mga ganon. Hindi ko alam anong klaseng kontrata sa demonyo yung nagagawa nyo. Pero ang bilis mawala. Tapos ang taas ng patong. Dapat kada isang pangalan, isang ticket lang, kada isang valid na name, isang ticket, di ka pwede magmaramihan. Nakakasar, eh. May binibili na yung pang buong barangay nila tapos babenta ng sobrang taas. Tsaka yung merong mga may kapit. Tayo kapit sa patalim sila. Puro may kapit sa kung saan. Hindi wala pa tuloy ako napupunta ang concert kung hindi yung sa parokya. Tsaka kami kasi. Yung local. So ano makatikim ng isang international. Tunod. Ikaw mo jangan berputan gitu, malu-maluin. Kung merong green na tatay, meron kang pamangking pula. Malu-maluin banget sih. Asim nyo. Mukha sila yung nilalagay sa panderegla. Yung palaman sa panderegla. Agad dyan ka na lang makakatikim ng regla. Tunod. Evil Mayors. Nalala ko ito yung ini-invert nila. Sakit mo sa mata. Kumain na ako dyan, leche. Sunod. Mama, anak, hanap ka ng tropa mo sa gate nyo. Okay, copyrighted. Kaya ba kayo kalakas ang forma nyo? Nakasakando kayong uhugin, ha? Na mabugulo pa buhok. Amoy luya, ha? Sigurado yun yung maangas talaga kayo, ha? Hindi lang sa meme. Sunod. Hindi ka tunay na Pilipino kung mataas reading comprehension. Hindi ako Pilipino, Indio ako. Ay, nako. Nakakapagod nga naman kasi mag-isip, eh. Bakit ba? I remember my cousin, sinabihan siya ng boyfriend niya na baba na reading comprehension. Pag kapwa Pilipino mo ng lahit sa'yo, okay lang. Pag ibang lahi, tapos nilahit yung Pilipino, tayo sarap murahin ng mga foreigner. Kami lang pwede malahit dito, hayop kayo. Huwag nyo kaming kami lang pwede maglahitan dito kasi di nyo naiintindihan hirap dito. Masaya sa inyo. Bakit po wala natigil na jeep? Sasakay lang naman po ako at papasok. Huwag ka na umasa. Kahit walang laman yan, walang laman para sa'yo. Mamagisimula pa lang sa ikot nila, baboundary na agad. Walang ito na yun. Paano kung meron LTO na vlogger, no? Siguro sobrang linis lagi kasi araw-araw magbablog yun, eh. Siguro lagi maayos ang commute dito. Kailangan natin, eh. Sara ba? Ano meron? Ano yan? Ayan, dito ka lang sumakay, Kuya LTO. Kahit pwede kaya hatid sa langit yan. Ano to, Ans?
Wala na bang budget ang airlines? Saan yun? Anong lugar yun? San Fernandez Alonte Nagyat. Saan to? Ayoko na rin malaman. Sunod! Kali kay Johan, nobody. Mika Pag-Alaw Spera. Manguta. Kaya tas tatakbuhan mo. Diba? Sunod! Galing kay Alex. Dati crude, hot, oh, I look good, wow, Aray! Kailangan ko i-hype yun. Hayop ka. Kuyang naka-blue. Pero na tayong tatay naka-green, pamangking naka-pula, kuyang naka-blue. Pucha, kukumpleto na natin. Power Ranger. Pucha, higa si Bantay. Di literal, di yan ang Bantay yan. Sunod. 15 na ba to? O 5 piso na lang. Masakit ulo ko dito. Sunod. What the? Galing kay Sean. Panotis mo ganda ng hair. Okay, kompleto na talaga. Pero kompleto na yung pamangkin mong pula. Buong katawan na. Asim yan. Wag mo na, wag. Balik mo na lang. Mukha siyang troll. Yung pula yung buhok. Yun yung title ng video na to. Tatay mong green, buhok mong red. Kutsa parang kanta ng Eraserheads Nalagay straight yun. Shibuya to. Dito Sibuyas yan. Wag nyo ipilit na Japanese dito. Okay? Tsaka hindi tayo pwede Japanese. Sa Japanese sobrang strict yung tipo nagpapakamatay sa strict. Dito ka mga batugan mong tito na nakikitira lang sa'yo. Pinagbibigyan mga batugan mong pinsan o anak na walang silbi sa boys. Doon sa Japan, palalayasin yan Hindi mahalin doon. Dito, at least yun ang ating isang side natin yun na I'm sure ibang tao sa Japan gusto sana doon. Pero yun di ba? Lahat kailangan may balance Ay nako, amoy sibuyas mga tao dito Sarap. Ikuzo? Ha? Ako, ang all-time napanood favorite ko ko to. talaga, Tapsilog. Pero, bet ko din yung Bangsilog at saka yung Sisig Silog. Ikaw? Ako? Paborito ko yung corn silog, tsaka hot silog. Pepsilog. Ayaw mo. Ano yun? Pepe. Sinangag. Itlog. Ito yung mga joke na mayayaman Ano yung expensive candy? Pinanood ko yan pero nalungkot lang ako kasi yung kanyang script, Tagalog na Tagalog. Okay? Parang nagigets ko yung kung bagay siya sa Goyo o General Luna. Pero hindi kasi sa natural Sino nagsasalita ng ganun kalalalim? Ikaw ba sasabihin mo ba yung salitang pangyayari? Diba? Di mo naman sabihin yun Example lang yun, pero parang ganun. Talala ko lang. Yung tatay lang yung green dito, hindi pwedeng green-minded ha. Sunod. Ito yung green-minded ganito. Kabasura, utak. Malata, di kasabot. Di ko ito naiintindihan. Alam ko yung nabubulok ba ang malata? Alam nyo, natututo na ako ng Bisaya. Bisaya to, di ba? Di kasabot. Ano yung video to? Non-recyclable? Di ko alam. Kailangan ko ng mga Bisaya dyan pa-translate. Mawa kayo, bobo ako. So sabi nanay ko, i-depress ko daw yung manok. Wala ka silbi. Wala ka kwenta. Pamatay ka na ka. Nade-depress sila pag inutusan ako ng nanay ko. Sunod! Balik kay Mervin. Bananas are not trees. There's no wood in them. They are giant herbs and bananas is actually its berry. May kao yan pag naging... Galing mo talaga, LJ! Galing! Talino mo talaga. Yan ang gusto ko sa'yo. Yan ang gusto ko mga Pilipino yung nga, no? So, puno rin ba mga eababs? Huwag mo na tuloy yung joke. Sunod! Galing kay Pitchilog. Nung nauto ka ng mga batang pulube. Yapin nga ako 5. Wala akong bariya. Bilis na yan. Naalala ko na siya sa lola. Oh my God. Yeah. Wala nga akong bariya, boy. Bag lang dala ko. 5 lang, Ako, kuya, piso lang. Bakit Bariya, piso. Naalala ko nito yung mga bata sa UST sa may gilid. Doon din ako Wala, nangihingi nga siya. Wala ako nabigay Bilis na piso lang. Kulit nyo. Kahit 5 lang. Sayang, pogi ka pa naman. Wala akong bariya nito. Kilig ka naman. Kakong puto. Kamukha mo ba naman si Joshua Garcia pag nakakit? Tangan kulit nyo Didepress na ako 5 lang Yan lang gusto mga lalaki Ayun na Joshua lang. Ako din ako din. Ayun na, hati na kayo dun. Hala, ang guwapo mo pala magalit, Bigyan ka pa ng pimple. Tulong sa akin, Kanya, 100. Sinisipon na ka, kita mo. Nakilig. Wala na, 20 na lang to. Pamasahe ko na lang, 20,
Saray pa siya. Maglakad ka na lang, ya, para lalong gumanda katawan mo. Oh, tama. Bigay mo na lang sa Galing, akin. tama. Di ba? Oh, yan! Ay, gusto ko rin maglakad talaga. Gawa mo lang ng paraan eh, no? Tayo na. Joshua na disgrasya yan. Hindi Garcia. Galing kay June Franz. Ala eh, choke me daddy daw. Pero wag ka green minded. Green lang yung tatay. Ano ba? Sinakal lang papa yung very kinky. Yes. Ito pula na po siya. Pula yung muka. Pula yung damit. Pula yung buhok. Pleto na yung katawan po siya para akong gumagawa ng Lego ha. Ano ba to? Anong yummy tummy bonchon. Sarap. Sarap naman. Puro kay kalokohan ha. Tunod. Queen Yasmin. Pinoy Henyo. LRT? Ang tawa niya Ginagamit pagka nalabas? Parang Jeopardy dito pabalik ka. Galing ka. Hindi ka makakapasok ng mall kapag hindi mo ito ginagamit? Face shield? Ito yung pag mag-isa ka lang sa bahay, wala kang magawa. Ako na lang yung maglaro sa sarili ko. Pangsangkap sa pangluluto? Ito ba yung gusto kong gawin pag naamoy kita? Suka. Tawa dito. Utak ko pag wala pa akong kinakain. Nasa CR. Pinoy Hangal Inidoro? Challenge. Dalandan? Nakakainis. Meron ako narinig-rinigan dito na ano daw siya, na ano lang to, skit lang to lahat, na talagang matalino siya. Like, alam niya yung ginagawa niya, pero di ba, karamihan naman tao di alam yun eh. Pero nag-seminar yan, nag-guesting yan. Kaya nakakatawa na, alam mo yun, pag talagang magaling ka sa social media, pwede ka magpakatanga, di ba? Nagagamit mo para sa'yo, na kumikita ka, nagagamit mo panghanap buhay. Eto, henyo talaga to po. Tsaka mo talalagay sa ulo mo. Ako lactose intolerant din ako. Tsaka, sukot intolerant. Like, sumasakit yung pangatawan ko pag nakita ako ng cringe sa internet, mga sukot na tao. Sunod! Oh my, paano ka umabot dyan? Kinakabahan ako, meron ba tong buhaya din? May buhaya rin ba yan? Kaya nakapasok dyan. Aasa ako na lalaki yan, ha? Parang awa niya siya rin eh. Tapos malaki pinilabas niya kanina sa akin. Dapat gano'n. It's a trap! Maganda daw yung nakasuot ng fishnets. Pucha, ito lagay mo dun sa photo kanina ni ate. Pucha. Bawal nga green-minded. Ano ba? Tatay mo lang ang pwedeng green. Buti na lang talaga ginawa ko to. Sumakit lang ulo ko eh. Sunod. At panguli ka lang kayo. Tao ba to? Hindi. Hayop yan. Hayop kayong lahat. At doon tatapos nyo. Gusto nyo na mga gano'n. Huwag nyo tayo like. Share sa mga stiff neck nyong friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paolo, papaalam. Ito makagalaw.